Kami ngayon sa Global Village ni Mami. Hinahanap pa rin namin yung Rigag. Yun yung kakainin namin ngayon, dinner. Gusto ko yung cheese with honey. Nun. Karami. Saan bang lugar yun? Naalala mo ko saan yun? Tingin ko bandang ano yun eh. No. Bandang, hindi ko alam kung saan. So, hanapin natin. Let's go! T-Rex na to, seryo. You know, balbon yung dip-dip nyo. Siyang buhok-buhok ka na. Buhok-buhok siya dito, arabo. China! Nakita na namin yung traditional kitchen. So, ito yun. Dito makakabili ng rigag, tsaka nung bilog-bilog na may matamis. Ayan o. Yun. So, tara. Thank you. Okay na dito. Tara. Patingin ka, Daddy. Ha? Yan mo sa akin. Okay na. Guys, ito na yung Rigag. Kakain na kami ni Mami. Let's go, try natin.